So guys, ayan na ang ating kalamay hati using microwave. Yummy. Yummy! Hi guys! Welcome back to my channel. Welcome back to my humble kitchen. In today's video, gagawa ako ng kalamay hati. Yes, pero hindi ko siya iluluto. Hindi ko siya iluluto sa stove. Gagamitin ko ang microwave. Yes, para hindi na tayo mahirapang maghalo-halo pa, nakakangalay, tapos ang tagal-tagal pa. Ito yung para sa mga may microwave. Super dali lang siya. Pero kung gusto naman niya ihalo-halo, okay lang. Ano naman tutuyuin din lang naman siya hanggang maging talagang sticky na siya. Pero itong video to ay para sa mga merong microwave. So, gagawa tayo ng kalamay hati using microwave. So, stay tuned guys and let's get started! So, ayan ang ating ingredients. Ito para sa latik. Ayan, latik. That's coconut milk and glutinous rice flour at brown sugar. Yan lang, 4 ingredients only guys.
guys, ito na ang ating kalamay hati. Gamit natin microwave. Hindi na kailangan maghalo-halo. Pero kung wala kayong microwave, pwede niyong gamitin ang stove at haluin. Halo lang hanggang sa lumagkit siya. So, ayan na siya. Guys, tikman natin. Marami. Parang sa Pilipinas na nabibili ko. Habilao. Ang sarap, guys. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Bye. See you in my next video. Keep safe, everyone. Bye.